mga kapudibis! Today kakain po tayo ng beef broccoli. Yes, Ayan. mga kapudibis. At meron tayong drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan, mga kapudibis, malinis ang kamay namin. Mga tamki Kapampangan. Ang nag-request po ng beef broccoli ay si Ma'am Joanne Karandang. Ayan, Yes. paborito daw po nila ng mama niya silang dalawa. Yes, ito na mga kapudibis. Ay, unang subo na Ayan. tayo. Siyempre, yung beef. Sige. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Ma'am Joanne Karandang, sa mama mo po, manganta na po, kain Manganta tayo. mo. Lambert. Sarap. Yaman. Sarap. Sarsa. Ano kanyaman, promise. Sarap. Sarsa dito, mas masarap. Masarap ng sarsa. Paborito natin tatlo to, Ma'am. Joanne Karandang. Paborito ko din yun. Kaya tatlo na po tayong may paborito. Sarap. Sarap, sarap. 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 Ano na tayo nagmukbang na ganyan, no? Ay, yung ano na, ilang taon na? Oo, siyempre, ngayon 2023 ngayon lang. Salamat sa request. Sa lahat na nagre-request. Titikman na namin yung ano yun. Isa-isa natin yun. Kaya huwag kayong magtampo, no? Ang sarap na sarsa. Ay! Nakapaka na ako. Sarap. Tingnan babagwa. Ay! Bumabad. Ay! Sarap.
Gusto mo pa? Mayroon pa kaming rice. Tuwang-tuwa si Vivian, dahil humingi ako ng rice. Ayan, dami-dami. Mapapa-extra rice ka talaga. So, grabe, sobrang sarap po. Promise. Ngayon lang ako nagpa-extra rice. Sarap magkalo. Lang. Sarap na ano. Ito. Pensan na natin ang yung rice natin. Sarap. Sino natin? Halos sarap. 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 Ay, naka foodie bis, naubos po namin ang beef broccoli. Ayan. Ma'am Joanne Carandang at sa mama po, ayan, thank you so much po sa request po ninyo at supportan niyo po sa amin ni BPM. Magluto na po kayo mga foodie bis, napakasarap. So, Yes, mga kapudibis. Meron po kaming Facebook page. at TikTok na The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy,
Yael Pochi, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Syempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Yes, mga Foodie Bees, kaya kung gusto nyo ng aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. We love you. Love you.